Okay, okay. The Curse. The popular Japanese YouTube paranormal channel Fourth Wall says that they were sent. Hindi, makaka-copyright pala ako nito. Lalaro na lang ako. Kung ano. Ano yung friendly ano? Hello guys, you mother bitches. Today we're going to try the ano ba to? Animal Royale, Super Animal Royale. So yeah, without further ado, let's check our ano ba to? Milestone stats. So hanapin lang natin to. Ah, yun. Okay na. Okay, let's try it and believe it. I could be customized. So, man. Oh shit! Basa mo pipin kami. Let's try. Gusto ko mag-squad. Yeah. Let's try it. Yes! Connected, man! Alam yan. Yan! Connected! Yay! Okay, we're here. Nakikita nyo naman dito is, yeah, pwede tayong manghampas, pwede tayong manghampas sa mga kupal. Yes. So, mag-Roblox. Roblox! Okay. Okay na, ito na. Simula na. And yeah, nandito na tayo, sir. Okay, isang ba tayo? Gusto ko ano sa super farm. Kasi medyo marami dyan ng ano dyan. Maraming pero marami kami. Dito na lang. Yes, good. Dito tayo dyan sa super animal farm. Let's get it! Masa sila? Where is it? Okay, we got the... Uy, meron tayong ano. Shit, man. Okay, we got the ammos. Ammos ng... Meron din tayong... Ayoko nga. Mas gusto ko to. Uy! Yan! Puntahan na natin yung mga kakumpi natin. Bato. May boots and ammos lang. Meron lang medyo ano, meron. Hey, we got it. Meron tayong mga supplies. We got it. So, ginawa nun. Ay, nagkabari lang pala dito.
Sundan na natin to kasi medyo malakas to eh. Hindi naman ang marunong na ito eh. Puputol ba to? Kailangan ba natin mag-craft dito? Uy. Ah, shit, man! Ah! Okay, patay mo na ako. Sige, sige. Ano ba yan? Yes, talo nga tayo. Talong talo. And, yep. Kaya natin Ito. Ano ba to? So versus Rebellion. Kaya natin. Try natin. Okay, here we are at the map. Kaya natin ito kausapin. Hey there, yeah, konti lang ating mga tao dito. Hey, you bitch. Ginagawa mo dyan, bitch. Pasan tayo. Oh, shit. Sige, pass, bitch. Okay, we are here in the... Ito rin, same map rin. Tayo, sama tayo, makakampit eh. Ego, gera to, gera oh. Gera kami oh. Dami na oh. Ang layo pala. Dikit. Oh man. Suso ko. Gero. Dito tayo sa ice. Dali. Ten. Let's do this. Patayin natin mga kupal na yan. Tumbling lang ng tumbling. Kembot lang. Kembot ng kembot. Uy, naka-captured. Gusto ba yung song? Sila lang tayo dito. Yan. Sige na. Patayin natin yung mga kupal na yan. Oh shit. Enemy control 3 flags, defeat in 58 seconds. Kailangan natin makapture isang flag. Yeah, flag was captured by rebellion. Nice.
Uy. Yun lang tayo. Oh my god. Shit, man. Ano ba yun? Right, oh, ito, man. Okay to all. Ayoko na maglaro na ito. Putek na yan. Ayoko na. Ayoko na talaga. Peace.